susunod na. Ating solid ginagawa yung palengke ngayon. Binubutasan na tayo. Aling ko sa Bernardo, bayan. Ayun na. San Fernando. Bayan. Oops. Rado tayo. Ayun sa gilid. Ayun na. Ibakal. Bako. Ayun na. Bangko. Laki. Ang laki ng bangko. Ayun tayo mga bakal, oh. Ayun, shout out. Shout. Woo! Ano bang araw pa ng vlog tayo ngayon? Tara na. Let's go. Saan tayo pupunta? Dito? Dito sa bigyan ng mga isda. Sorry. Yan na. Yan na. Saan to pupunta tayo? Ha? Saan ito tayo? Ano? Ano ito? Saan ba? Tara. Palengke ng San Fernando sa meat section sa lugar nito sa mga kuan Ayun. no. Palagi kitang pinapanood, nakikita. Jopa. Isda. Cuman kami lugar ng isda. Ito, lugar tayo na isda. Huwag ka nang mawala, huwag ka nang mawala. Ngayon Shout out sa ako. Shout out sa ako. ako'y aalis tayo sa Gabi. tunay na mundo. Dadalhin kita sa David Carte. Ira Carte. Ito. tayo, mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Kamusta na ba? Buti ka pa, palagi ka masaya. At Jopay, buti na lang. Hindi na ako Chap-chap na lang talaga. Okay, chap-chap. Ay, kalahati ba? O Kalahati kilo. kalahati lang daw pala. Gambukas na. Dito eh. Ha? Gambukas na. O, dito na. Gambukas na yan. Walang pagod ka ba? Pagod na. Kalahati pa pala. Ang klase ito. Yan. Chat. Ate. Okay na tayo. Yan na. Yan na, David. Farida. Daming paninda nila ate na. Yung mga gulay dito sa side, wala na. No? Wala na. Sili ko ang 5 ba? Oo nga pala, doon na pala. Andaras tayo. Jopay, kamusta ka na? Palagi kitang pinapanood, nakikita. Jopay, pasensya ka na. Wala rin kasi akong makausap at kasama.
Huwag ka nang mawala, huwag ka nang mawala. Ngayon, dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Jopa, kamusta na ba? Buti ka pa, palagi ka masaya. At Jopa, buti na lang nariyan ka, hindi na ako nag-iisa. Yan, yan tayo. Huwag ka nang mawala. Salamat ba? Thank you. Salamat.